Siyempre, hindi naman magpapahuli at magpapatinag ang Team Baleno! Palakpakan naman dyan para sa Baleno Team! Siyempre, kasama din natin ang kanilang pinakamagandang muse. Once again, a big round of applause para sa Team Baleno! Susunod na ang Team Balud! Siyempre, kasama din ang Team Balud ang kanilang coaching staffs. And siyempre, ang mga nagagawa po ang players ng Team Balud. Alright, maraming salamat Team Balud. Next, palapakan natin ang Team Butuan! Okay, maraming salamat! Kupunan ng Butuan! Eto na ang inyong Team Kataingan! Alright, thank you so much, Team Kataingan. Next, eto na ang Team Kawayan! Kasama ang kanilang magandang muse and then their coaching staffs.
the turn. Milagros! Ayan, kasama din siyempre ang napakagandang views ng Milagros, pati yung kanilang coaching staff. Ayan po ang koponan ng All right! Alright, once again, thank you so much, Team Mobo. Eto na! Team Mandaon! maraming salamat, Team Mandaon, and good luck. Dire-diretso na tayo with our 13th team, ang koponan ng Monreal. Alright, thank you so much. Next, eto na ang kupunan ng Team Palanas! Ayan, galing ang lakas ang baon ng mga taga-Palanas. Siyempre, hindi naman paiiwan ang mga taga-POV Corpus! Kasama rin ang POV Corpus Team, ang kanilang magandang meals and their coaching staffs.
Here we go. Next. Ito na ang Team San Fernando. Kasama rin ang kanilang coaching staff and ang napakagandang news from San Fernando team. Okay, from San Fernando, let's go to San Jacinto! Palakpakan naman natin ang Team Jacinto. Kasama rin nila ngayong gabi ang kanilang news and their coaching staffs. Alright, maraming salamat Team Jacinto. And then, eto na ang Team San Pascual. Maraming salamat, koponan ng San Pascual. And here we go. Soon, you will see them in full action. I'm talking about Team Uson. Alright, ayun, napakilala na natin ang ating mga teams mula sa buong munisipalidad ng Masbate, Kapa Morgan. Ayan ang 12 teams na maglalaban-laban at pag-aagawan ang tropeyo dito sa Masbate para sa ating Ako Bicol Cup Masbate. Siyempre, hatid po ito sa inyo ng Ako Bicol Party List. Katabang na
kasurug pa. And also brought to you by Congressman Saldico. Ayan, so sige. Maraming salamat dahil piyestang-piyesta ang dating, di ba, Danica? Yes! Dahil yan sa ating Kataingan Municipal College Drum and Lyre Corps. Alright, so palakpakan din po natin sila. Okay, Danica, alam mo, I've seen familiar faces. Ay talaga, ako din. Meron din, siguro, mga 3 yun na nakita ko. Oo, na mga kikilala mo, no? Yes. Kilala mo na dahil sa mga previous legs siguro, no? Oo, and yung iba dyan ay talaga namang tawag dito, kilalang kilala sa larangan ng sports na basketball. Definitely. And excited tayo na mapanood sila dito sa Masbate. Okay, so talking about familiar faces, mamaya, pamilyar po sa inyo ang inyong makakasama dito sa ating opening ng Ako Bicol Cup Masbate. Dahil may mga makakasama tayong talagang mga pamilyar. Ay, oo. Diba? Isa na dyan ang talaga namang idolo sa larangan ng basketball, Kapa Morgan. Oo, walang iba kundi si Scottie Thompson. Eh, Siyempre, syempre. maganda at sexy. Ay, oo, hindi lang maganda. Sikat din itong YouTube creator content, Kapa Morgan. Walang iba kundi si Jaime Loves Jelay Andres. Yan, mamaya po yan. Pero bago ang mga yan, eto, maganda muna tayo. Alam mo, yung isang programang ganito, napakalaking programa dito sa probinsya ng Masbate, I will be graced if we'll open this with an opening prayer, syempre. Yes. So, patigilin na muna natin. Yung, salamat uli sa ating Kataingan Municipal College Drum and Lyre. And right now, let's have ourselves in the presence of our mighty Lord. And of course, we will be singing our Philippine National Anthem before that. We are requesting everyone to please stand to sing our national anthem. Hello. I pray you'll be alright and watch us where we go and help us to be wise in times when we don't know. Let this be our prayer as we go our way. Lead us to a place, guide us with your grace, to a place where we'll be safe. La luce che tu I dai pray we'll find your nel light cuore resterà and hold it in our a heart. ricordarci che When stars go out each l'eterna night, stella sei oh, nella mia preghiera. let this be our prayer. Quanta fede When c'è, shadows fill our day, lead us to a place, guide us with your grace. Give us faith so we'll be safe. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Lupang hinirang, kuya ka ng
maraming salamat po. Pwede na po tayong maupo. Eto na. Alright. Nako, Kapa Morgan, excited na ba kayong lahat sa ating Ako Bicol Cup Masbate? Are you ready, everyone? Yeah! Siyempre, Danica, talagang yung excitement magmula pa kanina sa start natin. So, wag na nating patagalin pa masyadong ating program. Tuloy-tuloy na tayo. Ayan, para sa ating torch, run, and lighting, let the game begin with Mr. Scotty Thompson! Ayan. So talagang pambihira tong opening natin dito, no? We have Scotty Thompson in the house. Let's see. There you go! Ang pogi! Yes Grabe, naman. Dana, ano? Talaga naman. Hello, sir. And syempre, Hindi lang pogi, kundi Oh. siyempre, alam naman ng lahat na si Scotty ay isa sa pinakamagagaling na basketball player dito sa Pilipinas. Palakpakan natin, Mr. Scotty Thompson! Ayan, mamaya magbabalik siya para sa Out of yes, Sportsmanship. Kapa Morgan. At siyempre, may message siya. Ay, syempre, hindi pwedeng hindi. Kasi inabangan talaga sila ng ng mga masbatenyos na talaga namang mahihilig sa larangan ng basketball. Absolutely. Pero bago yan, eto, mag-roll call ulit tayo ng mga teams na nandito. Baka kasi may umuwi. Yun nga. Siguro naman wala. Okay. Attendance muna tayo Attendance ulit. check tayo, ha? Sige. We'd like to call in once again, Aroroy team! Asa Ayan. naman ang Aroroy? Ayan. Ayun. Here we Ano go. bang kulay ng jersey nila? Gray, Kapa Gray. Morgan. Black Okay. and gray. How about Team Baleno? Naku naman, napaka-presko naman sa mata. Color green. Hello sa Okay. inyo, magandang gabi. Sige. How about Team Balud? Ayun. Ayun Ang ganda yung- ng kulay nila, apple green. Yes, fresh na fresh. Oo. Eto naman, asan yung Team Batuan? Yan, Ayun. mga taga-Butuan. Boss green ang kanilang jersey. And syempre, hindi pa paiwan ang mga taga rito, mga taga-Kataingan! Wow, dami nilang fans. Ang daming fans at audience natin from Kataingan. How about Team Kawayan? Meron din. Next, Team Claveria. Ayan, nakapula din sila, Kapa Morgan. Team Dimasalang. Ayun. Ayun, ang mga Mandaon! Mga taga-Mandaon! Ayun. Hello guys! And syempre, hindi din magbabahuli ang Masbate City! Alright! How about yung mga taga-Milagros? Ayun, mga nakaputi. Gusto ko yung energy ni Kuya. May pataas talaga siya ng kamay. May pa-wave, ano? Yes, ito na. Asan yung mga taga-team? Palanas. Ayun. Ayan, and mga taga-Mobo. Ayun, mga taga-Mobo.
POV Corpus. Asan? Ayun. Ano bang jersey nila? Aba, purple. Purple yung jersey Purple. nila. Ito naman, Team San Jacinto. Ayun din. And last, ang Team Uson. Okay. How about yung mga taga San Pascual? Ayun. So far, isang team ang hindi nakadalong. Yes, yung Team Placer and yun lang. Pero na, mukhang nandito. Mamaya, nandito yun mga yun. Ayun na sila. Okay. Ay, ayun na sila. Andito na! O, ayun! Ay, magandang gabi po sa inyo lahat. Na-traffic? Ay, na-traffic lang, kasi Oo. maulan. Welcome po, mga taga Team Placer. Okay? So, sige. Ito na ang ating hinihintay. At nako, hindi matutuloy itong ating paliga dito, ang Ako Bicol Cup Masbate, without this. Very important ito, lalong-lalo na sa mga players or sa mga team. So, tawagin uli natin si Mr. Scotty Thompson. Ay, hindi pala. Bago yan, syempre, huwag natin kakaligtaan yung ating boss. Ayun, syempre, yun nga ulitin ko lang, hindi magiging posible ang Ako Bicol Cup Masbate kung hindi sa kanya. Yes, of Morgan. course. Eto na, hindi na natin patatagalin pa for our welcome remarks. Please give a round of applause to our Commissioner, Mr. Lloyd Rivera. Good afternoon po sa inyong lahat, mga taga Masbate. First of all, gusto natin magpasalamat sa Ako Bicol Party List sa efforts po ni Congressman Zaldico and Kong Jill Bongalon po. Kung hindi po sa kanila, wala pong Ako Bicol Cup ngayon. Maraming salamat rin po sa province of Masbate, kina Governor ko, sa First District Congressman natin na si Kong Richard ko, sa Second District, Kong Ara ko, Kong Tonton ko for Third District. Sa mga mayors po ng First District, sa mayor ng Batuan, Mayor Yuson, mayor ng Claveria, si Mayor Anduiza, mayor ng Monreal, Mayor Villahermosa, mayor ng San Fernando na si Mayor Bravo, mayor ng San Jacinto, Mayor Altarejos, mayor ng San Pascual, Mayor Lazaro. Sa Second District po, mayor ng Aroroy, Mayor Virtusio, mayor ng Baleno, Mayor De La Rosa, mayor ng Balud, Mayor Estrella Jr., mayor ng Mandaon, si Mayor Christine Co., mayor po ng Masbate City, Mayor Tuason, mayor ng Milagros, Mayor Magbalon, mayor ng Mobo, Mayor Salvacion. Para naman po sa Third District, maraming salamat po sa pagpagamit ng venue, Mayor Kabatanya ng Katayngan, Mayor Condor ng Kawayan, Mayor Naga ng Dimasalang, Mayor Talisik ng Esperanza, Mayor Eramis ng Palanas, Mayor Antonio, Mayor ng POV Corpus, Mayor Dumuran Jr., Mayor ng Placer, Mayor Sanchez ng Mayor ng Uson. Maraming salamat po sa inyong mga suporta sa Ako Bicol Cup. Hindi ko na rin po ito papatagalin. Paumpisa na rin po natin yung laro. Thank you po. All right, thank you so much once again, Commissioner Lloyd Rivera. And again, ladies and gentlemen, mga kasurog nating Masbateño, ito pong Ako Bicol Cup Masbate ay wouldn't be possible without Ako Bicol Party List and of course, Congressman Saldico at Congressman Jill Bongalon. And syempre Kapa Morgan, yun nga, hello din sa lahat ng mga nandito sa gilid na ito. Gusto ko ulit makarinig ng hiyawan at sigawan! Medyo ano pa, yung mga Masbateño. Medyo, ano pa sila? Oo, pero mamaya- Nagugulat pa. Alam mo, mamaya sa first game natin, talagang umaatik abong bakbakan yan. Kaya sigurado, pre-preserve nila o rin-reserve nila yung kanilang energy para dyan. Dahil may game na tayo mamaya. Pero Oo bago nga. po yan, dito muna tayo sa ating program. Okay, eto na nga, sabi natin,
hindi rin matutuloy itong programa natin or maitutuloy itong ating Ako Bicol Cup Masbate Yes. without the oath of sportsmanship. So at this point in time, we would like to call in once again Mr. Scotty Thompson at syempre magbibigay din siya ng message after this. Magandang hapon po sa inyo lahat. Pwede po ba tayong tumayo para sa Oath of Sportsmanship? Taas po natin yung kanang kamay natin. Paano ba ito? I state your name, Earl Scotty Thompson, of Barangay Nebra San Miguel, do hereby solemnly swear that I will abide by all the rules of the games, that I will respect all calls and decisions of the referees and game officials, and that I will act at all times as a true sportsman whose desire to win is only second to the love of the game itself. I further solemnly declare that each game is a friendly contest done in the spirit of camaraderie and true friendship, where we triumph as a considerate victors or losers with grace, and determine will win to win. Sana. To all these ideals, I hereby pledge my wholehearted cooperation and full commitment. So help me God. Maraming salamat po unang-una sa lahat ng Masbateños sa pag-imbita sa akin dito. Especially kay Kong Elizalde and sa Ako Bicol Party List, Kong Jill Bungalon, Ako Bicol Party List, Governor Antonio Tico ng Governor of Masbate, and of course sa Ako Bicol Party List sa talagang pag-host ng event nito sa mga paligan nila na umiikot sa buong Bicol region. Isang malaking bagay po to sa mga basketball players na ma-discover at makarating din sa mga pangarap nila sa buhay. And sana po dito sa lugar nyo sa Masbate sa pamamagitan ng liga na to, marami pa pong makarating kung saan man nila tatahakin sa mga basketball career nila. And of course, matuwid yung mga pagiging sportsmanship lang nila and maiwas po sa mga masamang gawain. So malaking bagay po to. Sana po makatulong and sana po sa pagpunta ko dito, marami akong ma-inspire na kabataan and not just mga kabataan, lahat ng mga tao dito sa Masbate. And sana rin po, balang araw, pag may mga pagkakataong ganitong liga, is may babalik din po sa inyo na sa pamagitan ng liga na to, may maging PBA players din po. And kahit hindi po PBA, alam natin marami na pong liga sa Pilipinas. Sana maraming ma-discover na itong paliga ng Ako Bicol at matupad yung mga pangarap nila sa buhay. Kasi dati, ganito din ako nagsimula, sumali sa mga liga, na-discover, and hanggang na narating ko yung pangarap ko. And sana, balang araw, ulit, isa sa inyo ang makarating at ang magsalita dito sa harap ng mga tao. Maraming salamat po, and God bless you po, and enjoy yung game. Alright, thank you so much, Mr. Scotty Thompson. Ayun. Tandaan nyo yun ha, yung mga mensaheng ibinigay niya. Tsaka Oo. tips din, Kapa Morgan. Kaya tiyaga lang at practice para nang sa ganon, itong mga players na nandito, lalong-lalo na yung mga kabataan, maging katulad din ni Scotty Thompson na sa ngayon talagang nasa tugatog ng kanyang basketball career. Yes, eto na! Hey, kinikilig ako, Kapa Morgan. Bakit naman? Kasi idol Ano? ko din to. Oo. How about you guys? Idol nyo rin ba siya?
gusto ko malakas. Kataingan Sports Center, are you ready? Yeah! We are ready! Alright, eto na. Eto na. Ayan! Bigyan lang natin ng space. Yes, to give us an intermission number. This lady is a versatile actress, YouTube content creator with 7.75 million subscribers, social media star, career skyrocketed with her breakout role in 2019 TV series One of the Base of GMA 7. Mas Bateño and Kataingan Sports Center, please give a round of applause to Miss Jelay Andres! All right, Mas Bateño. Once again, Miss Jelay Andres. Kanina pa kita pinagmamasdan? Bawat galaw sa salo ng awit tinitingnan. Ang bebang mong gumigiling aking sinusundan. Kahit saan man makarating ay aking sasabayan. Bakit di ka lumapit sa akin at hawakan mo? Aking kamay huwag maliit, sige subukan mo. Ang mga lalaki na siyang pinapangarap ko. Yakap at bakal sa isang pagbahangat to. Baile, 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 baile. Baile, mo walang ibang kasali. Baile, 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 baile. Di walang katapusin, walang pinali. Huwag kang madadahe. Hindi mabilis at para kong lalaki. Huwag ka nang mag-iinarte. Sa iyo
taga-Masbate. Ang dahil pogi, oh. Ayan, may tanong ako sa inyo. Masaya po ba ako kayo na makita ako? Talaga, kung makasaya ka, lagot ka sa asawa mo. Maganda po ba ako sa personal? Ayan. Mababait talaga yung mga taga-Masbate, ano? Hindi lang pogi't magaganda. Unang-una po sa lahat, gusto ko pong magpasalamat kay Congressman Saldico, kay Jill Bongalon ng Ako Bicol Party List po. Maraming salamat po dahil po sa kanila kaya po ako nandito. Kung masaya po kayo, isang sigawan ay palakpakan! Ayan. Ready na po ba kayo sa game nyo? Oh. Magaling po ba ako magsayaw? Gusto niyo po ba ako manta? O sige, tandaan niyo po komedyante ako kung ano mangyari dito sa kanta. Joke lang yun. Meron po akong sino gusto ng t-shirt? Meron akong dalang t-shirt. Ano po yun? Pinirmahan ko po yun. May pirma ko yun. Tsaka may kiss mark ko yun. O sige, mamaya bibigyan ko kayo, ha? Tsaka iikot ako dyan. Hello, kamusta po kayo? Ayan, sige po. Sana po magustuhan nyo. Kakantahan ko po kayo. Music Maestro! If you don't wanna see me, Did the full 180, crazy, thinking about the way I was. Did the heartbreak change me? Maybe, but look at where I am, I'm all good already, so move on, it's scary. I'm not where you left me at all. So, if you don't wanna see me dancing with somebody, if you wanna believe it, anything can stop me. Don't show up, don't come out, don't start caring about me now. Walk away, you know how. Don't start caring about me now. Are you the guy who tried to hurt me with the word goodbye? Though it took some time to survive. Kayo, sa kanila, bigay natin sa kanila. It's scary, I'm not where you left me at all. Sino may gusto? If you don't wanna see me dancing with somebody, dito yata! If you wanna believe it, anything could stop me. Don't show up, don't come out, don't start caring about me now. Walk away, you know how. Don't start caring about me now. Don't stop now. Maraming salamat ako, Bicol Camp Masbate! Thank you! Good luck po sa mga maglalaro at maraming salamat po ulit, Masbate. Pagka Bicolano, Uragon! Yan. Di ba? Marunong ako. Alam ko yun. Gusto ko lang magbabay sa inyo. Maraming salamat po. Maraming salamat sa inyong lahat. Bye-bye! Good luck sa game. Good luck. Thank you very much po! There you go, the beautiful, sexy, and electrifying Jelay Andres. Ayan, picture muna si Danica. Habang ako, nandito na, ha? Alright! Okay, sige. Balik trabaho! Eto na! Masaya ba kayo, Masbate?
nabago yung mood nyo dahil sa electrifying performance itong si Jelay Andres. Yes, Kapa Morgan. And syempre, talaga namang nabuhay ang mga katawang lupa ng ating mga kalalakihan. Kanina. Kanina sabi ng player, ay, Oo. Ay, wait lang. Pahalata, no? Sino ba yung mga nakatanggap ng t-shirt na galing kay Miss Jelay Andres? Pataas ng kamay! bakit anong plano mo? Anong Asan? plano mo sa t-shirt? Ayun, nahiya pa si Kuya, pero mamaya susutin niya yan. Swerte naman, ano? Baka nga gawin niya pang punda sa unan. Okay, ayan. So, matapos ang napakagandang si Jelay Andres, eto naman, tatawagin natin yung mga locals na magaganda ng Masbate. We're talking about the muses ng mga teams na nandito. So, asa na po yung mga muse natin? Dito tayo Ayan. sa unahan. Hi, Magpakilala kayo. Oo, At girlies. magpabongga. Punta na kayo dito sa unahan. Isa-isa pong magra-ramp at magpapakilala. Dito na po kayo, yung mga boys natin, alalayan nyo na lang yung mga muses nyo. Punta na po kayo dito. Magra-ramp kayo. Come on, mga muses ng Masbate. Yes. Ako, Bicol Cup Masbate. And once again, wala pong humpay ang ating pasasalamat sa ating Ako Bicol Party List and of course, Congressman Saldico Yes. at Congressman Jill Bongalon. And Dahil kung syempre, wala po sila, wala din tayo dito. of course, Kapa. And live na live din po tayong napapanood sa Facebook page ni Rep Saldico. And syempre sa Ako Bicol Online TV, Kapa Morgan. Yes, of course. Ayan. And of course, pinocover to ng IMBC or Infinity Media Broadcasting Company. Yes, punta na po kayo dito lahat. Dito po, lahat ng girls. Ito pong linyang ito, sundin niyo lang po itong linyang ito. You make me this, bring me up, bring me down. Play sweet, make me move like a freak. Mr. Saxo beat, make me this, brings me up, brings me down. Play sweet, make me move like a freak. Alright! Mr. Saxo Paalala lang po ha, lahat po ng mga girls na nandito ay talaga nag-effort sa atin. Kaya naman, girls, punta po na, usog kayo dito sa gilid. Adjust na lang kayo. Ito yung instruction. Galing dyan sa gitna, pupunta dito sa pinakagitna. Punta doon sa right side and left side. Balik sa gitna and magpakilala. Kung may kasabihan, much better. Pagalingan ito kasi pipili ng isang best muse ng Ako Bicol Cup Masbate. Sample muna, Danica, sample. Ayan na naman tayo sa sample walk na. Ayan, pero bago magpakilala yung ating mga muses, pasalamatan po natin ang tatay ng Kataingan, si Mayor Felipe F. Cabatanya. Maraming salamat po for allowing us to be Hello here po. sa napakagandang venue ninyo, ang Kataingan Sports Center. So once again, we would like to give our gratitude kay Felipe or Mayor Felipe F. Cabatanya. Maraming salamat po, Mayor. Alright. Eto na. Maestro, ready na po ba kayo para sa music ng ating girls? Okay. Masbateño and Kataingan Sports Center. Please give a round of applause to our lovely music. all day, all day, all day. I do it in my way. All day, all day, all day. I don't care what they say. Alright, magsisimula tayo. Dito kay Miss San Jacinto. Today's my day, my year, my century, and you can take any of it from me. We got a place in all this crazy. You're not alone, 'cause we came a long way. None of this waiting for someone to open doors. Prisea Espinilla Mabaza, all the way from San Jacinto. I'm so above it. Baby, I love it. All day, all day, all day. Alright. Next. Team Mobo.
Rise joy, tambaga magtoto, 20, hali sa matahom na istaran, Mobo! Alright, syempre, hindi rin magpapahuli ang napakagandang news ng Team Aruroy! The street car line, the line broke, the monkey got choked, and they all went to heaven in a little rowboat. Clap, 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 snap, clap, pat, clap, snap, clap, clap. Everybody dance to the music. Right hand. Do-do-do-do-do-do. 369, the goose drank wine. The monkey chipped the back on the streetcar line. The line broke, the monkey got choked, and they all went to heaven in a little rowboat. Clap, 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 snap, clap. Hello sa mga basketballista ng Masbate! Kaya pala galit na galit kayo sa akin. Kasi bangko kayo, hindi kayo maka-score. Wait! Pero huwag kayo mag-alala. Huwag niyong isiping bangko kayo. Ang isipin niyo, secret weapon kayo. Arabella Barbulino Cristobal, hailing from the golden town of Araroy. Clap, snap, clap, clap. Grabe naman yun, may pasabog talagang kasabihan. Alright, syempre, hindi rin magpapahuli ang makinang na muse ng Masbate City! We gonna shut them down. Y'all thought we killed him with the last one? Remix. DB, Diaz Brothers, Flow Rider, Pitbull, Live Alive, DJ Lab. I wanna see you move, shake, shake, now drop. What your mama said. Move, shake, shake, now drop. What your daddy said. Move, shake, shake, now drop. What your sister said. Move, shake, shake, now drop. I wanna see you move, shake it, drop it, shout it. The mama got the body on her slim waist, that apple bottom she got it look good all in my face. I like when they lose, but don't get abused. DJ last got them on pimp juice, she bringing it back. Throw out again with the stacks, I gotta get with the cash. Look what she do with the ask me if I think shorty fine. Damn right, I'm about to lose my mind. So stack, know how to make that body wine grind. I wanna press rewind, I give it to me one time, give it to me 2 times. Slow ride, I must say I like when them free. Get Lucy low to the flow in them jeans. Hey baby, take over these baby breathe. When I'm in the club with DJ LAB. I wanna see you move, shake, shake, now drop. What your mama said. Lupad, lapay, mabuhay! Good evening, ako Bicol Party List. This is Lorraine Mayfairer, 16. Proud and honored to represent from the most performing barangay, Barangay Nursery, City of Masbate. Action! Padayon! Wow naman! Alright, syempre! Eto na. Eto na. Hindi pa pala tapos, may post pa pala. Ayan, palabangan naman natin ang muse ng San Fernando! So crazy right now. Most incredibly, it's your girl, me.
Mrs. Natalie Manlapas, all the way from the beautiful land, Municipality of San Fernando. Alright! Oh, sabi. Ganda. Alright, thank you so much. San Fernando. Next. Eto na. Ang views naman ng Team Milagros. Been there all day. And boy, you got me walking side to side. I'm talking to you. See you standing over there with your body. Feeling like I wanna rock with your body. And we don't gotta think about nothing. I'm coming at you. 'Cause I know you got a bad reputation. Doesn't matter 'cause you give me temptation. And we don't gotta think about nothing. These friends keep talking way too much. Say I should give you up. Can't give them no 'cause I've been here all day. And Good evening, everyone. This is Yvonne Karen Ariela Danao Rosas, all the way from the home of the miracles, the Municipality of Milagros. I've been here all night. Thank you so much, Miss Milagros. And ito naman. Ate, parang nga ng ano mo. Hindi ko nababasa. Ito na. Making everybody think that we so long. Ito na ang team Baleno. Ayun. I should have said it before. Try to hide it, fake it. I can't pretend anymore. I only wanna die alive, never by the hands of a broken heart. I don't wanna hear you lie tonight, now that I've become who I really am. This is the part when I say I don't want you. I'm stronger than I've been before. This is the part when I break free, 'cause I can't resist it no more. This is the part when I say I don't want you. I'm stronger than I've been before. This is the part when I break free, 'cause I can't resist it no more. You were better, deeper. I was a nice stallion, like a deadly fever, babe. Success is not an accident. It is hard work, perseverance, learning, and most of all, love of what you're doing. Good evening, ladies and gentlemen. Standing right in front of you is a lady who's brave enough to face this breathtaking scenery of a vacillating crowd. I am Chris Cassandra Pariharo Esteves, humbly representing the Baleno. I only wanna die alive. Alright, thank you so much, Team Baleno Muse. And ito naman, magpapakita din ng kanyang galing, ang
Ramona A. Daliwal from Dimasalan. Thank you so much, baby girl. Dimasa lang pala ang pag-pronounce nun. Alright, here we go! To Team POV Corpus! Palakpakan naman natin ang muse ng POV Corpus, everyone! Come on. So they had them apple bottom jean boots with the fur. The whole club was looking at her. She hit the floor. Next thing you know, so they got low. Them baggy sweatpants and the Reeboks with the straps. Turned around and gave that big booty a smash. She hit the floor. Next thing you know, so they got low. I ain't never seen nothing that'll make me go this crazy. This is Jasmine Nicole D. Monteroyo representing Barangay PUB Corpus! Professional, drinking Xanol. Hold up, wait a minute, do I see what I think I will? Did a thing I seen, sure they get low. Ain't the same when Alright, it's up that close. thank you so Make it rain, I'm much, making it snow. Miss POV Corpus. Eto naman, ang huling magpapakita ng kanyang ganda't galing mula naman sa Team Kawayan! Hey, when it come to you, pistol like buzz, issue with trust. Won't let no one get a piece of your love. Yeah, base it on loyalty, base it on us. I ain't the picture perfect type, but I'm making it up. You say you want a bad, flip it, I can't get enough. I'm rich alone, but when I'm with you, I'm bitter as fuck. Forbidden fruit on apple juice, can I sip on the cup? Mix it with some 1942 and I'm hitting you up. Girl, you chosen, fuck it up when you bust wide open. It's the ocean, I'm just imposing that you give it to me and just me only. Yeah, girl, you chosen. Fuck it up when you bust wide open. It's the ocean. I'm just imposing that you give it to me and just me only. Cause you chosen. Sun is in the air, no, you can't bring no phones in. We walking in the light. Maayong gabi, kanatong tanan. Ako, si Risa Jane Igot Compuesto from Kawayan. Ay, grabe naman yun! Girl, you chosen. Fuck it up when you bust wide May open. pasayaw ka pa, It's the Morgan. ocean. I'm Oy, just imposing grabe, that ah. you give it to me and just Mas uminit yung gabi natin. Mas uminit yung ating opening ng Ako Bicol Cup Masbate because of these lovely muses na meron tayo dito. Meron tayong 10 na naglaban-laban. Ay Alright. nako, And Danica, lahat sino sila- kaya sa kanila ang mananalo? Oo nga, pero hawak ko na. Hawak ko na. Good luck, guys. Nandiyan na Kung sa'yo. sino yan. Okay, sino sa kanila ang pinaka-graceful, pinaka-lovely, at pinaka-captivating? And syempre din, sa lahat ng mga nandito sa loob ng Kataingan Sports Complex, meron na ba kayong bet sa ating mga magagandang muse? Gusto ko makarinig, sino ang bet nyo? Ayun, siyempre, yung mga teams nila, ang bet nila. Pero according sa ating mga hurado, meron na tayong napili. Okay? And our best muse will be receiving a certificate plus 5,000 pesos in cold cash. Wow! Ulitin ko! 5,000 yon na matatanggap ninyo mula sa Ako Bicol Cup and syempre Ako Bicol Party List. And of course, galing din yan kay Congressman Saldico at Congressman Jill Bongalon. Eto na! Alright, busy yung mga kalalakihan sa pagpapapicture kay Mr. Scotty Thompson. Pero eto na nga, Kapa Morgan. May Announce good natin. news ako sa inyong lahat. Dahil hindi lang isa ang ating best muse. Ibig mong sabihin, Ano? 2, 3? Eto na! Eto Okay. na! Gusto ko maestro yung yung may paano baga, patent na music. Baka meron kayo dyan. Alright. Yes, Kapa Morgan! And everyone, hindi lang isa ang uuwing best news ng Ako Bicol Cup Masbate, kundi dalawa! Dalawa!
Campos? How about Team Baleno? Siyempre, meron din kay Team Palanas. How about kay Team POV Corpus, siyempre meron din tayong pambato. So sino kaya ang dalawa sa pinaka-elegant sa masambong itong naglaban-laban? Announce na natin. Yes! Hindi na natin patatagulin pa, Papa Morgan. Eto na! Eto na! Our first Best Muse! Makaka-receive ng 5,000 pesos and award of certificate. A recognition of your ability to stand out with elegance and captivate people to support your representing team in the opening ceremony of Ako Bicol Cup Masbate. Given this 27th of July 2024 at Kataingan Astrodome. Congratulations to Miss San Fernando! Congratulations, Miss San Fernando! One of the winners of our Best News sa ating Ako Bicol Cup Masbate. And sabi mo nga, dalawa yan. So sino pa yung isa? Eto na! Hindi na din natin patatagalin para sabay na silang mag-celebrate ngayong gabi. Our second Best News of Ako Bicol Cup Masbate. Walang iba kundi si Miss! Sino? Eto na! Team Milagros! Congratulations sa ating dalawang winner ng Best News for Ako Bicol Cup Masbate. And of course, congratulations na rin sa walo pang natitirang nandito. Lahat po kayo the best, but we have to, piliin yung pinaka-best sa inyo. Yes. And it's Miss Milagros and Miss San Fernando. Ahoy! And syempre, once again, makakatanggap. Alright, girls, thank you so much for your participation dito sa Ako Bicol Cup Masbate. Pwede na kayong bumalik sa inyong team. Good luck sa inyong mga teams, ladies. Eto ka ba? Harap muna kayo doon. Congratulations, guys. Miss Team San Fernando, ano po ang mensahe mo sa Ako Bicol Cup Masbate and sa Ako Bicol Party List? Go ahead. Thank you so much po sa Ako Bicol. And ikaw naman, Miss Milagros, in-expect mo ba na isa ka sa mapipili as Best Muse of Ako Bicol Cup Masbate? Actually, I don't expect since all of the girls are very beautiful. But I'm very thankful po, especially sa Team Milagros and to my mother who is always supportive, and of course, sa Ako Bicol Party List to have this event. Thank you po. At ano naman ang magiging as a muse ng iyong koponan, ano ang iyong magiging contribution para maging successful sila sa liga natin? Of course po, ang mako-contribute aside from my beauty po, syempre, maging supportive sa kanila and to cheer them always hanggang sa manalo po ang aming team. Yes, ang ganda. How about you, Miss San Fernando? Ano naman yung magiging contribution mo sa iyong team and advice na din sa kanila? Be kind and good luck sa kanila sa laro nila. Yun lang. Alright, thank you so much, guys. Once again, everyone, Team San Fernando Muse and Team Milagros Muse, our Ako Bicol Cup Masbate Muses. Congratulations! Maraming salamat. Thank you so much, guys. Okay! Sige, malapit na tayong magtapos at malapit na nating masaksihan ang unang salpukan ng mga teams dito sa ating Ako Bicol Cup Masbate. And once again, sabi ko nga kanina ka ba, Morgan, hindi magiging posible ang Ako Bicol Cup Masbate kung hindi dahil kay Congressman Elizalde and Congressman Gilbo
tabang na kasurog pa. And siyempre pa, once again, pasalamatan natin ang Mayor ng Kataingan, Mayor Felipe F. Cabatanya, for having us here sa napakagandang venue nila, ang Kataingan Sports Center. And syempre maraming salamat din si Governor Antonio Tico, Congressman of 1st District Ricardo Richard Tico, 2nd District Olga Araco, 3rd District Wilson Tonton Tico. At yung mga mayors ng 1st District, Mayors Charmax Jan A. Yuson ng Batuan, Froilan B. Anduisa ng Claveria, Glenda L. Villahermosa ng Montreal, Mayor Byron Angelo E. Bravo ng San Fernando, Mayor Francisco R. Altarejos ng San Jacinto, at of course, si Mayor Sacarina A. Lazaro ng San Pascual. And syempre, we would like to thank mayors of 2nd District, Arturo B. Bertuccio, Araroy Masbate, Mayor Marites C. De La Rosa of Baleno, Mayor Rodolfo Estrella Jr. of Balud, Christine Salvico of Mandaon, Mayor Socrates M. Tuazon, Masbate City, Mayor Natividad Isabela R. Magbalon of Milagros, Masbate, Mayor Raymond Dosmundo Salvacion of Mobo, Masbate. At syempre, hindi rin natin kakalimutan pasalamatan ang mga mayors ng 3rd District. Ayan, Mayor Felipe U. Sanchez ng Uson, Mayor ng Placer na si Mayor Eusebio B. Dumuran Jr., Mayor Mark R. Antonio ng POV Corpus, Mayor Rochelle A. Irames ng Palanas, Mayor Fernando P. Talisik ng Esperanza, Mayor Michael Demp D. Naga ng Dimasalang, Mayor Edgar S. Condor ng Kawayan, and siyempre pa, once again, ang Mayor ng ating venue, Kataingan, Mayor Felipe F. Cabatanya. Maraming salamat po sa inyong lahat. Yes, and syempre Masbateños, hindi lang ngayong gabi ang ating Ako Bicol Cup Masbate, kundi ka pa Morgan, mag-stay tayo dito sobrang tagal. Dahil 20 teams, imagine, di ba? Almost 2 months tayo dito. Pero eto na, to formally open this tournament, tawagin uli natin ang ating Commissioner Lloyd Rivera. I announce the start of the Ako Bicol Cup Masbate 2024 Open. Yay! Maraming salamat, Commissioner Lloyd Rivera. Good luck sa lahat ng mga teams ng Ako Bicol Cup Masbate. Ito po si Kapa Morgan. Yes, and I am Danica Garcia. Okay, once again, sa ngalan po ng Ako Bicol Party List, at si Congressman Saldico at si Congressman Jill Bongalon, kami po ay nagpapasalamat sa inyo.